Hello, hello. Nembag na oras tayo amin natin. Dahil nga katagal para katigit ay padang ako tulog-tulog kita. Katigit ay padang awang malapiman timang kut-kut itinagatin mo at danagatin ka nakwasa at bibigilatan apiman mo at kung muna tinagatin. Awan umati problema nulata erka na iparwa ika kumag may masal kinubyan karaywara dual daw di Domingo na palaot si apal mo makita maglulubyo ang itinangaw ang itinrong mo. O bilit ko, o bilit ko, ay agalit ka, ay tutlatan mo, no kumagwapo, tayo tay ang tutulong ta apo tibili ta ngawang mangkulong ni pagkapunan na mabalentemot apo ta tulong nagaramit ng iubok natin kasi oray nga kapit iubok nita tagtama wala nga ubok na ay ano tam tigatas mo taag lakay kan abaro ano tam tiyan may sa tabi ka mo mapat-asawa o ano kumat kwarta muray na latay talangan adong mayat ama at kawan tagdunyada natin na o bilit ko ay agar ka tayo sugatat mo no kumagwapo gatat mo no kumagwapo dahil ko'y amo ay ano kumang itinulog mo Siman tayo ay nagmay-may ka awang malap pagapunan di Bindina alang-araw kami kasta na nanusan tayo tibiyag kakabsa